susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga, Pilipinas. Sean, tungkol sa mahalagang impormasyon na dapat malaman ng bawat isa sa atin. Ito po inihanda natin para sa araw na ito dito sa ating public briefing. Good morning, Secretary. At sa patuloy natin pagsasailalim sa community quarantine, mahalagang maging maalam sa mga ipinatutupad na guidelines ng pamahalaan. Kaya naman ngayong umaga, ating lilinawin at bibigyan pansin ng mga katanungan ng ating mga kababayan. Kasama pa rin ang mga resource persons mula sa iba't ibang ahensya. Alamin natin ang mga konkretong solusyon ng pamahalaan kaugnay sa krisis pangkalusugan nating kinakaharap. Mula po sa PCOO, ako po si Undersecretary Rocky Ignacio. Good morning, Rocky. Ako po naman si Secretary Martin Andanar at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang makakasama natin sa programa sina Philippine Ambassador to Singapore, Joseph Delmar Yap, Department of Transportation Road Sector Senior Consultant Engineer Bert Swansing, at Department of Justice Undersecretary Mark Perete. Makakasama rin natin sa paghahatid ng ulat ang mga PTV correspondents mula po sa iba't ibang probinsya at ang Philippine Broadcasting Service. Samantala, para naman po sa inyong mga katanungan, maaari kayong mag-comment sa aming live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Para po sa pinakaunang balita, ayon kay Senator Bongo, kinakailangan ng kooperasyon ng buong bansa upang maisakatuparan ang layunin ng Universal Healthcare. Naniniwala si Senator Bongo na ang pagkakaisa at kooperasyon ng buong bansa at lahat ng sektor ay mahalaga ngayong patuloy na nahaharap sa hamon ng ating health insurance sector dulot ng COVID-19 crisis. Ni Senator Bongo sa economic managers na itaas ang taon ng subsidy ng PhilHealth sa isang hearing na ginanap nitong Martes, June 16 sa Joint Congressional Oversight Committee on the Universal Healthcare Law. Hinimok ni Senator sa stakeholders na pag-aralan mabuti ang mga posibleng pagbabago sa implementing rules at regulations ng Universal Healthcare Law habang ikukonsidera ang bagong mga pagsubok dala ng pandemya. Binigyan din pa rin ni Senator Go bilang chair ng Senate Committee on Health and Demography na isipin ang pangkalahatang benepisyo sa bawat Pilipino ng Universal Healthcare Law. Pinaalalahanan din niya ang PhilHealth na magkaroon ng konsiderasyon para sa mga contributor apektuhan ng krisis. Ayon kay Senator Go, maaari ding humingi ng assistance ang ating mga kababayan mula sa 71 malasakit centers sa bansa. Habang iniisip natin ang sarili nating kapakanan, isipin rin natin ang pangkalahatang benepisyo po ng lahat ng Pilipino. At ang layunin natin na masama ang lahat ng Pilipino sa isang matatag na healthcare insurance program. Again, let me reiterate, sa panahon ngayon, kailangan balansihin ang pangailangan para mapaganda ang mga programang pangkalusugan at ang epekto ng krisis sa kakayahan ng mga Pilipinong magbigay ng dagdag na contribution. We want to eliminate the idea of healthcare as an entitlement and as a privilege of the few who can afford to pay. Ngayon naman po ay kumustahin natin ang lagay ng ating mga kababayan sa bansang Singapore. Makakausap natin si Philippine Ambassador to Singapore, Joseph Delmar Yap. Magandang araw po, Ambassador. Magandang umaga po. Sir, kumusta na po ang overall situation sa Singapore at ilan po mga Pilipino ang recorded COVID-19 positive kung meron man po at kumusta po ang kalagayan nila ngayon?
So far po, okay naman yung situation dito sa Singapore. So much so that as of June 2, linif na ng Singapore government yung circuit breaker measures nila. So yung lockdown nila parang inalis na. So we entered into a more relaxed situation sa June 2. And then starting bukas, papasok na sa phase 2. Which is also even more activities will be allowed. Sa mga kababayan naman natin dito sa Singapore, so far, meron tayong 150 Filipinos na COVID positive dito sa Singapore. But the majority of them, 102 of them have been discharged po. Nag-recover na sila and they have been discharged. Leaving only 48 sa hospitals or sa isolation ward. Opo. Ambassador, sa kabila po ng epekto ng COVID-19 sa Singapore, base po sa latest edition ng World Competitiveness Ranking ng Institute for Management Development, nananatili pa rin po nasa top spot ng world's most competitive economy po ang Singapore. Ano po ang tingin ninyo yung mga factors ng kanilang strong economic performance sa gitna po ng COVID-19? Several factors po ang important dito sa ranking na po ito. Number one, yung strong international trade and investment po nila. So they actually attract a lot of investments every year. And itong mga investments na ito are very high tech, high valued investments. On top of that, their employment, their labor market process is also very active, very strong. So it's all taken into account. For example, meron silang training programs to train people to adjust to yung bagong technologies, yung tinatawag na fourth industrial revolution. So they have gotten high points for that. The other thing po is yung educational system. Actually, maybe many of us do not realize na Singapore, yung mga universities ng Singapore are very highly ranked sa world, no? In fact, yung latest ranking nila, both National University of Singapore at Nanyang Technological University, rank 11 worldwide. So they're ahead even of people like Columbia University, Princeton University, ahead of University of Pennsylvania. So they're very highly ranked. So importante din ito for competitiveness. And they also invest a lot in yung technological infrastructure. So for example, yung internet system nila is very robust, very strong, very fast. And then marami din sila mga research and development into AI, robotics, yung mga advanced technology po. That's why they're considered very competitive worldwide. Ambassador, kindly explain to us how Singapore is reopening its doors after it implemented the circuit breaker. Meron itong dalawang phases and currently ay nasa second phase na Singapore. Tama po ba? Bukas po, starting tonight midnight, we will enter doon sa phase 2. So sa June 2, they started yung phase 1. Under the phase 1, mga 75% of the businesses were already allowed to reopen. Pero once we get into yung phase 2, ang mangyari niyan is almost all business activities will be allowed to resume. So the malls, the retail shops, even yung mga F&B, pwede na mag-dine in, and pwede na rin mag-socialize mga tao, except it's limited to 5 people per group lang. And you have to continue to maintain mga social distancing, you have to wear masks, and so on. So under the Phase 2 program, you can also now visit yung mga elderly, no? For a while, bawal yun to visit your relatives who are elderly, staying in the elderly homes. Sports facilities, parks, and other public facilities are also now open.
And then, ang only thing not yet open po will be mga religious services, large events, venues, yung mga clubs, mga nightclubs, mga bars, mga cinemas, hindi pa rin open po. But other than that, most of it is open. And if things continue the way it is, then in-expect nila that then they'll go into phase 3, which will be considered yung new normal. So phase 3 will continue until such time as there will be vaccines already available, and that will be the time they will leave phase 3. Despite being the country in Southeast Asia with the most number of COVID cases, is it safe to say that Singapore is coping with the pandemic? Yes po. It's true, Singapore has the most number of cases sa Southeast Asia. As of yesterday they have a total of 41,216 cases. But kailangan siguro tingnan in context, ano po. Out of the 41,216 cases, 31,938 or almost 32,000 po have recovered already and have been discharged sa hospital. Mga 9,000 are left in what they call isolation wards, meaning mild lang yung symptoms nila or wala ng symptoms, and they're just waiting for yung dalawang negative test bago ma-discharge. But only 257 na lang po ang nasa hospital. So 257 out of 41,000. And dalawa lang ang nasa ICU. And so far, only 26 have died out of the 41,000 cases. So talaga, they were able to keep it under control. While totoo, there were a lot of infections, but the important thing is yung mga who suffered the more severe symptoms and who died, the numbers are very low. Opo. Ambassador, paano naman po nag-a-adapt ang ating embahada sa Singapore sa mga patakaran nila, and how do you continuously assist them during and after the lockdown there? What happened po was when they instituted yung circuit breaker measures, so base doon sa advisory ng MFA, we did, yung embassy na nag-work din from home. So nag-work from home tayo. However, we maintain a skeleton force sa embassy. So actually yung mga emergency operations naman continued during the circuit breaker measures. So what we did lang, wala na yung passport renewals during that time, but what we did was we extended yung mga passports ng mga kababayan natin who needed it para sa mga permits nila, sa mga pass nila. However, with the implementation ng phase 1, what happened was we returned to full consular operations, and but we still follow yung mga safety measures ng recommended by the government. So may temperature checks, may social distancing, and then wearing of face masks. And then dito sa Singapore, they have required, hindi naman required, they have suggested, recommended that people institute put in this app called Trace Together, and this another app called Safe Entry to facilitate yung mga contact tracing just in case there are cases that will be encountered. So we have implemented that also, and then but yung passport renewals beginning May 28. And in order to catch up naman yung backlog natin in the passport renewals due to the circuit breaker measures, we've been working. We will be working every Sunday in June, in addition to our normal working hours, para ma-catch up yung backlog ng passport renewals. So that's what has been happening. So nagganon na tayo. We're basically back to normal operations. Now we continue to assist naman yung mga people who contacted us for
help, whether sa repatriation or for other assistance, food assistance, things like that. So we are ready to help anybody who requires our help. And then we continue naman to advise yung mga kababayan natin dito on yung mga latest announcements coming from the Singapore government on what are the procedures that they have to follow to remain safe po. Ambassador, may mga overseas Filipino po sa Singapore ang nakatanggap na po ba ng DOLE AKAP cash subsidy at ilan po sa kanila yung nabigyan natin? So far po, we have given out cash assistance under the DOLE AKAP program for 1,436 displaced Filipino workers dito sa Singapore. Our Polo office is still continuing to process whatever applications there are left, and we have actually requested also for additional funding just in case there will be more requests for assistance. And in addition po the DOLE AKAP cash subsidy program, we also have given out food packs and grocery food packs and care packs to some of the displaced Filipinos who are stranded here and are running out of funds for their living expenses po. Opo, Ambassador, kunin ko na lang po ang mensahe nyo sa ating Filipino community sa Singapore. Well, ang message ko po sa mga kababayan natin is maraming salamat sa cooperation ninyo during sa phase 1. And going forward, hopefully, tuloy pa rin ang cooperation natin in terms of following yung mga advisory ng Singapore government about wearing your mask when you go out, safe distancing, and avoiding unnecessary trips outside as much as possible just to remain safe. Sa mga kababayan naman natin domestic workers, I have some special request lang po. Ayon kasi sa mga bagong advisory ng Ministry of Manpower, dapat patuloy pa rin mamalagi sa bahay tuwing araw ng pahinga. Maaaring lumabas kung may mga trabahong kailangan gawin or bibili ng pagkain. Pero kinakailangan na umuwi agad pagkatapos. And then, as usual, magsuot ng mask at mag-maintain ng social distancing. Huwag makipagkita sa mga kaibigan o magtipon sa mga pampublikong lugar. Kahit na we enter into phase 2, that's still discouraged. And then, for remittance, para sa mga remittances naman ninyo, may bagong rules tungkol dito. Ang mga lisensyadong remittance agents ay tatanggap lang ng mga customer na may appointment tuwing Sabado, Linggo at may public holiday at mga public holiday. Kinakailangan na kumuha muna ng appointment bago magpadala ng pera sa mga lugar na ito. So, let's follow all these rules of the government so that we will continue to remain safe. Ang ibig sabihin lang naman ng phase 2 is that there are more activities that are allowed, pero hindi ibig sabihin nito na wala ng COVID pandemic. So we need to follow the rules pa rin para to keep ourselves safe and to keep our loved ones safe also. So maraming salamat po. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Ambassador Joseph Dalmar Yap na nasa Singapore. Upang sagutin naman ang mga katanungan kaugnay sa sitwasyon sa transportasyon sa bansa, makakausap natin mula DOTR ang kanilang Road Sector Senior Consultant na si Engineer Bert Swansing. Magandang araw po sa inyo, Engineer. Magandang araw din po, Secretary Andanar at sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Sir, habang nasa ilalim po ng GCQ, Metro Manila at iba pang probinsya, ang Department of Transportation po ay nagpatupad ng two-phased approach para sa muling pagpapatuloy ng mga pampublikong transportasyon. Can you give us some details about this? Okay, as you've said,
ang ginawa natin is two-phase. Initially, sa phase 1, ang ating munang ginawa is patakbuhin yung ating trend, ano? Yung LRT1, LRT2, MRT3 at yung Philippine National Rail, ano? At kasabay din yan, of course, yung tinatawag natin na rail augmentation. Yan naman ang ginagamit natin yung mga buses, ano? Like for example, sa LRT1, ginagamit natin yung bus augmentation na nanggagaling ng Antipolo hanggang dyan sa Cubao. Yun naman pong LRT1 pala. LRT1 is from Monumento to Taft Avenue. So, meron tayong bus augmentation dyan. Yung sa LRT2, yung bus augmentation natin is from Antipolo to Cubao. Then, yung MRT3, yung buong stretch ng MRT3 magmula sa North Avenue hanggang sa Taft Avenue, meron tayong bus augmentation dyan. So, yun ang initial, ano? At yung mga P2P buses natin, pinatatakbo na rin natin. At yung tinatawag na ito na taxi at saka yung mga TNVS. Then, of course, yung mga shuttle buses na pinayagan natin na tumakbo rin, ano? So, yun ang phase 1. Sa phase 2 dapat tatakbo yung buong route ng in-establish ng LTFRB. Secretary Andanar, ang pinag-uusapan natin dito sa NCR is 31 routes na bus ang papatakbuhan natin. Actually, sa ngayon, to date, we already have 28 routes na pinatatakbuhan natin ng mga bus, ano? So that includes, of course, yung from Quezon Ave, papunta ng Taft Avenue via Espanya, Quiapo. Tapos meron din tayong bus service, Gilmore. Tapos meron din tayong bus service from Pasig, passing through Calentong. That will also end up in Aurora Boulevard. No? So 28 routes lahat yan as far as NCR is concerned. Ano po ang planong bus stop sa EDSA at kailan daw po ito bubuksan? At ano-ano daw pong istasyon ang unang bubuksan? Okay, as far as the bus stop along EDSA is concerned, ang binabalak natin dyan is magkaroon ng 26 bus stops, no, along EDSA. There's 26 bus stops. So far, ang na-prepare pa lang natin is apat na bus stops, ano? Yung bus stop na ginagamit natin ngayon is yung terminal ng MRT, no? Ang gagamitin nating bus stop na yung terminal ng MRT ang ating gagamitin is total niyan is 7. The rest is ginagawa pa ngayon ng MMDA. Opo, mula naman po kay Arian Meres ng ABS-CBN, will Phase 2 of the resumption of public transport push through on June 22? Are there changes to the plan earlier announced? Actually, as far as Phase 2 is concerned, ini-implement na natin ngayon, ano? Ang sabi ko nga, 28 bus routes na ang binuksan natin. So, sa mga nasabing bus routes, meron na tayong mga bus na tumatakbo, no? Identifying ko ulit, no, yung mga bus routes na yan. Meron tayong Monumento Balagtas, meron tayong Monumento Pitex, meron din tayong Monumento Valenzuela, Gateway, at meron tayong North EDSA Fairview, meron tayong Quezon Avenue Angat, meron tayong Quezon Avenue, EDSA Taft Avenue. Yan yung dumadaan ng Quiapo, no? Tapos meron tayong Quezon Avenue, Montalban. Meron na rin tayong tumatakbong bus doon sa ruta ng Cubao, Montalban. Meron din yung papuntang Antipolo from Cubao. Yun yung nag-augment sa LRT2. Tapos nabanggit ko kanina, yung from Taytay to Gilmore, bukas na rin po yan. Meron din tayo sa Makati, no?
yung Buendia BGC. Tapos yung sa Route 16, yan yung Ayala Avenue FPI. Nandiyan din yung Monumento EDSA TAP, ano? Yan yung nag-augment sa LRT1. Meron din tayong PITX na Ialoop. Yan yung bus na inassign natin na magpapaikot-ikot from PTEX to NAIA, then back sa PTEX, ano? Tapos meron pa tayo ng Monumento San Jose del Monte. Then PITX to Alabang. Meron din tayong ruta na BGC to Alabang. Then yung PITX Dasmariñas, Cavite. Then yung PITX General Mariano Alvarez. So yun yung mga ruta ngayon na tinatakbo na ng mga bus. Opo, Engineer, may tanong po ating kasamang si Joseph Morong ng GMA7. Tuloy daw po ba yung pagpasok ng mga provincial bus sa Metro Manila this June 21? Okay. As far as the provincial buses operations are concerned, that has to be coordinated with IATF. Ano? Kasi mayroong mga challenges pa dyan. Like for example, alam niyo yung bus, dadaan yan sa mga local LGUs. So yung pagpayag ng local LGU na yung bus idumaan sa kanilang lugar ay kinakailangan nating mangyari. No? Hanggat hindi nangyayari yun, that's also in coordination with the ILG. The bus operation, so yung provincial bus operation will continue to be suspended. Opo. Ano-ano daw po ang plano naman ng DOTR para sa mga jeepney drivers na nawalan ng trabaho? Kaugnay po ito dun sa jeepney modernization. Okay, maraming salamat at nabanggit niyo yan. No? Unang-una, yung ang hindi na-highlight dun sa Public Utility Vehicle Modernization Program is yung intensyon ng DOTR na baguhin yung kondisyon ng driver-operator. No? Kasi sa mahabang panahon, ang sitwasyon ng driver and operator diyan sa mga jeep na yan, ano? Ang driver umaasa sa sakitan niya base sa dami ng pasaherong kanyang naisakay. No? Doon niya kukunin yung pambayad doon sa may-ari ng sasakyan, which they call boundary, at doon din niya kukunin yung pambili ng krudo, no? Dahil siyang papasa noon. At yung matitira doon sa kawawang driver is yung, well, kung meron, no? Umigit kumulang on the average, ang pinag-uusapan nating natitira dyan is 400 pesos, no? Or even less sa mahabang oras na pagmamaneho. Gusto nating mabago yung sitwasyon na yan under the Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang driver under the Public Utility Vehicle Modernization Program, ang mangyayari sa kanila, hindi na yung maghahanap sila ng pasahero, makikipagtunahan sila sa ibang jeep para makakuha ng pasahero. Dahil ang kanilang kompensasyon ay magiging sahuran sila ayon sa labor standard. At of course, kasama doon sa kompensasyon, yung kanilang benepisyo. Dahil sa ngayon, kung titingnan natin, uurihin natin mabuti, yung mga jeepney driver, wala hong benepisyo, no, na tinatawag. Like for example, sa kanilang pagtanda. So, kinakailangan nila mag-retire, wala silang pensyon dahil hindi sila nagbabayad ng SSS. Hindi sila ibinabayad ng SSS ng kanilang employer. Yung operator ng sasakyan refuses to recognize them as their employees. So, mababago yan under the Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang gusto lang sabihin ng DOTR, no? Nagbabagong anyo tayo dahil mahabang panahon nakita natin ang gulo ng public transport dito sa, hindi lamang dito sa NCR kundi sa buong Pilipinas na. No? So binabago natin yung anyo na yan. At ang ini-emphasize natin is yung predictability ng serbisyo and later is yung punctuality ng serbisyo. Parang ala Singapore tayo, no? Na pag tumayo kasi isang jeepney stop, nakalagay doon, alas 8 ng umaga, may dadaan dyan na jeep. So, siguradong meron dadaan na jeep. Predictable. No?
Dahil ang mangyayari sa mga drivers, gagawin nating 2 shift o kung sa ruta na yan, kinakailangan ng 3 shift. So hindi madedehado yung mga driver. Magkakaroon din ng pagbabago sa EDSA lane upang bigyan daan ang bike lane, kung saan inuumpisahan na nga ng DOTR in cooperation with MMDA ang groundworks tulad ng paglalagay ng barriers. Kaugnay dyan, ano ba ang magiging strategy natin para dito at paano natin masisiguro ang kaligtasan ng ating mga bikers? Okay, mabutit na tanong mo yan, Secretary Andanar. Bagamat merong mga batikos na bakit tayo maglalagay ng bike lane sa isang high-speed na roadway. Ang gagawin naman natin dyan is sisiguruhin nating ligtas para sa mga nagbibisikleta yung pagdaan nila sa EDSA. Ang lane na nilaan natin sa kanila is yung isang lane na binakante na ng bus. Dahil nilipat natin yung bus lane doon sa innermost lane katabi ng MRT line. At para masigurong hindi mag-i-encroach yung ibang sasakyan doon sa bike lane, lalagyan natin yan ng fenders or yung guardrails, para masigurong safe para sa mga nagbibisikleta yung bike lane na yan. Maraming salamat po sa inyong panahon, Engineer Bert Swansing. Sa puntong ito, makakausap naman natin si DOJ spokesperson Mark Berete. Magandang araw po sa inyo, Mark. Welcome back. Magandang araw, Secretary Andanar. Yusek, pansamantala mo nang sinuspindi ang on-site work sa DOJ. Ito ay matapos magpositibo sa COVID-19 ang 5 empleyado dito. Nagbigay na ng order si DOJ Secretary Guevara ng lockdown sa ilang mga gusali sa DOJ. Sa ngayon po, kumusta yung lagay ng mga nagpositibo at ano po ba yung update sa ginagawang contact tracing? Yes, meron ngang 5 nag-positive sa ating confirmatory test. And so far asymptomatic naman yung mga nag-positive. In the meantime, continuous yung ating contact tracing. This is being done in coordination with the Department of Health. And ang kasama sa contact tracing, hindi lamang yung mga kasama nila sa trabaho, kundi yung mga possible na naging contact nila sa kanilang mga komunidad. Kaugnay pa rin dyan, nagkaroon na rin ba tayo ng disinfection within the compound at kailan magre-resume ang on-site work sa DOJ? Well, yung ating disinfection, kaya nagpatawag ng lockdown or nag-impose ng lockdown si Secretary Guevara ay para masimulan yung disinfection ng complex. 3 buildings yung ating tinitingnan na affected dito. The entire complex will be disinfected starting today. And while yung directive ni Secretary is up to the 28th yung lockdown, but starting Monday, yung frontline offices naman natin ay magbubukas para sa mga transactions ng publiko. Opo, sir, dahil nga sa banta ng COVID-19, katulad na lang po nga ng nasabi nyo na empleyadong naitalang nagpositibo sa virus kung saan kinakailangan pa samantalang i-lockdown ng ilang DOJ buildings, ano po yung epekto o adjustment na gagawin ng departamento para po sa inyong operasyon? Well, even before this lockdown, yung sa ECQ natin, mixed yung ating transactions with the public. Meron tayong frontline offices na physically tinatanggap yung mga filings and paperwork na sinasubmit sa ating department. Pero meron na rin tayong mga online transactions. In fact, yung ating e-inquest has already been in operation during the ECQ in Manila. And ito ay muli nating i-implement while the lockdown is being implemented in the department. So yung filings ng affidavits, yung submission ng mga pleadings, and even some hearings, yung mga importanteng hearings on inquest, will be continued online. Opo, Yusek, kamakailan napabalita yung biglang ang dami ng fake
na Facebook accounts ng ilang ating mga kababayan. Ano na po yung update dito at yung mga reports na natanggap ninyo? Meron po ba kayong na-trace kung sino talaga ang nasa likod nito? Well, meron tayong natanggap na 198 na complaints, no, involving around 300 accounts sa Facebook. And ito ay hiniling na natin na tanggalin ng Facebook or i-take down. But at the same time, humingi tayo ng preservation ng laman ng mga accounts na to para matingnan kung saan ba ginamit at sino yung nag-create ng mga accounts. In the meantime, nagkaroon ng interagency task force na binubuo ng DOJ, ng National Privacy Commission, as well as ng Department of yung DICT natin para tingnan yung problema regarding sa tinatawag nating ghost accounts on Facebook. Ang interagency task force na ito ay nakikipagpulong and working in close coordination with Facebook para makita natin kung meron bang motibo, meron bang kumbaga common thread that would connect all these accounts. Yes. Hanggang sa ngayon, may mga reports pa rin bang natatanggap ang DOJ? Well, in connection with the ghost accounts, we continue to receive yung mga complaints, no? And as we receive, ito ay pinapaalam din natin sa Facebook as well as the NPC, no? Because yung interest naman ng NPC, I understand, is more on data privacy, and they want to see kung may mga protocols yung Facebook that need to be tweaked or to be improved on to ensure na yung data ng ating mga kababayan na nasa kanila will be amply protected. Maraming salamat po sa inyong panahon, DOJ spokesperson Mark Parete. Mabuhay po kayo, sir. Samantala, inilunsad ng pamahalaan noon lamang May 20, 2020 ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program upang matulungan ang ating mga kababayan na nais na makauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Pero pansamantala po ito ipinagpaliban upang bigyan daan ng hatid tulong program na layon din mapauwi ang mga kababayan na stranded sa Maynila dahil sa umuiral na community quarantine. Para sa iba pang detalye, panoorin po niyo ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Isa po
puntong ito, dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Zarina Lusuergo mula sa Philippine Broadcasting Service. Maraming salamat, Yusek Rocky, at narito na nga po mga balita mula sa #COVID-19 PH Radio, Radyo Pilipinas. Mula po sa Radyo Pilipinas, Albay libreng sakay balik Probinsya 2, tumulak na. Mahigit 1,000 albayano po ang susunduin. Narito ang report ni Nancy Medevilo. COVID Radio. #Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Tumulak na mula lalawigan ng Anabos na susundo sa mahigit 1,200 albayanong natenga sa Maynila dahil sa COVID-19 pandemic. Sa pag-alis ng mga bus patungong Maynila, sakay nito ang mahigit sa 600 albayanong patungong National Capital Region para magtrabaho at ibang sadya. Bukas inasang darating ang mga ito sa Albay. Pansamantalang tumutuloy ang mga ito sa simbahan ng Baclaran at Lungsod, Quezon. Sinabi ni Daniel Patrick Garcia, tagapagsalita ni Governor Bichara, kompleto ang papeles ng mga ito gaya ng medical certificate, barangay clearance at travel pass. Anya diretso ang mga ito sa kanilang lugar sa Albay sa tulong ng 18 alkalde sa mga bayan at lungsod dito. So mailalim na din ang mga ito sa 14 days quarantine kung saan sila natenga. Suportado ang mga ito ng pagkain habang nasa biyahe. Ayon kay Governor Bichara, bahagi ito ng libreng sakay balik probinsya program ng pamahalaang panlalawigan ng Albay, alinsunod sa programa ng pamahalaang nasyonal dahil sa krisis. Anya ito ang mga locally stranded individuals, gayon din ang patuloy na pagtulong sa mga pinauwing overseas Filipino workers. Hali Albay, Nancy Medevilo, Radyo Pilipinas. Mula sa Albay, magtungo naman tayo sa Radyo Pilipinas Holo. 16 na mga frontline workers sa lalawigan ng Sulu na exposed sa COVID-19 case number 2, nagnegatibo sa swab test. Narito si Fatma Hino. COVID Radio. #Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Nagnegatibo sa swab test ang 16 na mga frontline worker na nakasalamuhan ng pangalawang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Sulu na isang returning overseas Filipino na dumating mula sa Saudi Arabia kamakailan lamang. Ayon kay Dr. Faratan Omar, Provincial Health Officer 2 ng Integrated Provincial Health Office, kinabibilangan ang mga ito ng mga tauhan ng PNP at ilan sa mga miyembro ng Sulu Task Force COVID-19 na nagbantay at nag-asikaso sa naturang COVID-19 positive. Masayang ipinahayag ni Dr. Omar ang magandang balita mula sa sub-laboratory sa Zamboanga City Medical Center ng Department of Health sa Rehiyong 9 na dumating sa loob lamang ng mula 3 hanggang 4 na araw nang ipadala ito kung ikukumpara sa mga naunang test na ipinapadala sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City sa pamamagitan ng DOH Region 9 noong wala pang processing center sa Rehiyong 9 kung saan umaabot ito ng hanggang 10 araw. Paalala ni Dr. Omar na kung sinusunod naman ng mga tao ang panuntunan sa new normal tulad ng pagsuot ng face mask, pagsunod sa social distancing, pagpapanatili ng kalinisan sa katawan ay makatitiyak na malayo sa naturang nakamamatay na sakit ang lahat, lalo na patuloy pa rin ang banta ng COVID-19. Dahil Holo Sulu, Fatma Gino para sa Radyo Pilipinas. At yan po mga balita mula dito sa #COVID-19 PH Radio, Radyo Pilipinas. Muli ako po si Zarina Lusuegro, back to you, Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Zarina Lusuegro. Puntahan naman natin si Breves Bulsao mula sa PTV Cordillera. Yes, magandang umaga, Secretary Martin. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na makakarating sa mga benepisyaryo ang ayuda mula sa Social Amelioration Program, lalo na sa mga senior citizens at sa mga may kapansanan sa mga liblib na lugar. Ito ay sa pamamagitan ng house-to-house distribution. Sa bayan ng Kapangan, Benguet, kung saan isa sa mga kauna-unahang local government units na nagpatupad ng payout sa mga waitlisted na pamilya,
mula sa Social Amelioration Program. Mismong mga opisyal ng DSWD ang naglakad at nagbigay ng ayuda sa isang 92 years old na lola. Laging riniremind ng DSWD sa ating mga lokal na pamahalaan na para sa mga vulnerable members of the society, especially the senior citizens and the persons with disabilities, kinakailangan po na ipahatid natin sa kanilang mga tahanan ang ayuda dahil sila yung most vulnerable, ayaw natin silang mailagay o harapin nila ang banta ng COVID-19 kaya nararapat na wag na silang lumabas. Tayo na po ang magpapahatid ng tulong sa kanila. Sa naturang bayan, may mga benepisyaryong senior citizens sa mga liblib na barangay ang kinakailangang mabigyan din ng ayuda na hindi na kinakailangang maglakad upang kunin ang ayuda sa kinaukulang opisina. Si Lola Ana Amoy ay ipinanganak noong 1928. Kaakibat ng natatanging kultura sa rehiyon Cordillera ang pag-aaruga ng mga pamilya sa mga nakakatandang miyembro at kahit may mga kapamilya siya sa kanilang tahanan, malaking tulong ang kaniyang natanggap na ayuda mula sa pamahalaan. Kaya ati sikan, we anak ko pa'y adi mo nadado din anak da abot. Isungodak da ko ay salamat ko na ay. Kayo in ano ka sa kun. Si Apo Diyos adi di man tatalabayan da kayo ay nangidawat sinan. Bilak ay masyan. Siniguro din ng lokal na pamahalaan na mabibigyan sila sa second tranche ng SAP. Sa bayan ng Kapangan, After the SOT, kung saan isa sa mga kauna-unahang local government units na nagpatupad ng payout sa mga waitlisted. Dito sa Cordillera, hinangaan ng DSWD ang trabahong ginampanan ng mga barangay officials maging ang mga local officials sa implementasyon ng SAP, maging ang kultura ng bayanihan dahil nakakarating sa mga liblib na lugar ang anumang tulong mula sa gobyerno para sa mga benepisyaryo. Yan ang balita mula dito sa Baguio City. Brevis Bulsaw para sa Bayan. Maraming salamat, Brevis Bulsaw. Mula naman sa PTV Davao, may ulat din si Regine Lanusa. Regine? Yes, Yusek Rocky, dumating na nga dito sa Davao City pasado alas 6 kaninang umaga ang pinakabago at pinakamalaking vessel ng Philippine Coast Guard na BRP Gabriela Siklang, sakay ang 79 na mga locally stranded individuals na galing ng Maynila. Laking tuwa ng mga LSI na sa wakas ay makakauwi na rin sila sa kanilang probinsya dahil karamihan nga sa kanila ay ilang buwan ding namalagi at na-stranded sa Maynila. Sa 79 na individual na sakay nito, nasa 8 ang residente ng Davao City at ang iba ay residente ng iba't ibang lugar dito sa Mindanao. Bago dumaong ang BRP Gabriela Silang dito sa Davao City, nauna muna nitong ihatid sa General Santos City ang nasa 69 na mga LSI. Ayon naman sa commander ng Coast Guard Davao na si Commodore Gary Lainesa, bago pinasakay sa nasabing vessel ang mga LSI ay isinailalim muna sila sa health screening upang masiguro na negatibo sila sa COVID-19. Habang nasa biyahe ay minomonitor din ng medical team ng nasabing vessel ang mga LSI upang masiguro na wala silang sintomas. Libre ang nasabing paghatid sa mga LSI at sinagot na din ng gobyerno ang kanilang pagkain sa ilang araw nilang biyahe. Sinundo naman kaagad ng mga sasakyan ng iba't ibang LGU ang kanilang mga residente. Yusek Rocky, ayon sa Philippine Coast Guard, ang kanilang paghatid sa mga LSI ay isa sa kanilang hakbang upang suportahan ang programa ng gobyerno ng hatid probinsya na naglalayo na madecongest ang mga stranded dyan sa Maynila. Yan muna ang pinakahuling update mula dito sa Davao City. Regine Lanusa para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Regine Lanusa. Puntahan naman natin mula sa Cebu si John Aroa. Maayong buntag ni mo, John. Maayong buntag, Secretary Martin o Yusek Rocky. Nananawagan ngayon ang mga residente ng Sitio Alaska sa Barangay Mambaling sa lungsod ng Cebu ng tulong matapos na magdadalawang buwan na silang isinailalim sa total lockdown. Kaya naman ang ilan sa kanila ay napilitan ng manglimos sa tabi ng kalsada kung saan nakalagay yung barikada sa kanilang lugar upang masiguro na rin na hindi sila makalabas sa kanilang lugar.
Mga residente ng Sitio Alaska ng Barangay Mambaling sa Cebu City nakatayo sa gilid ng daan habang nakasampa sa barikada. Hindi pa kasi sila pwedeng lumabas dahil nakatotal lockdown ang kanilang lugar matapos nakapagtala ito na mahigit 600 na kaso ng COVID. Kaya naman nagbabakasakaling may dumaan at magbigay ng tulong sa kanila gaya ng pagkain. Ayon sa kanila, nasanay makalaya na sila sa pagkaka-lockdown at matulungan sila lalo na ang mga bata. Dagdag pa nila na may natatanggap sila na tulong gaya ng bigas ngunit kailangan raw nila ang uulamin. Naipaabot na ang kanilang hinaing sa pamahalaan ng Cebu City. Tiniyak naman ng lungsod na agad mabigyang aksyon ang naging problema ng mga residente habang pinag-aaralan pa nito kung kailangan na bang buksan ulit ang nasabing lugar matapos nakapagtala ng maraming recoveries. That Barangay Mambaling has 693 confirmed cases. But statistics from the city health offices show that it is no longer 693 because many have recovered. It's only 14. Sa ngayon, nakapagtala ang lungsod ng Cebu ng 4,015 na COVID cases. 1,980 sa mga ito ay active cases. 1,988 na ang mga gumaling at 48 ang mga nasawi. Dahil dito, umapila si Mayor Labella sa IATF na i-downgrade sa GCQ ang lungsod. Dahil raw kahit mataas ang kaso ng COVID, marami naman ang mga gumaling, kabilang din sa umapila ang Talisay City na i-downgrade sa GCQ ang kanilang lugar mula sa MACQ. Matapos nagkaroon ng discrepancy sa datos. Ayon kay Mayor Samsam Gulyas na merong 43 recoveries ang lungsod, taliwas sa datos na naunang nailabas ng DOH na 0 recoveries. It was mentioned that one of the decisions made na while Talisay is included as the sole MECQ in the whole country is that with our cases we have 0 recoveries. Pero gusto ko lang i-clear that we have 59 active cases and we have 43 recoveries. Ito ang mga residente ng Sitio Alaska ng Barangay Mambaling sa Cebu City. Nakatayo sa gilid ng daan habang nakasampa sa barikada. Hindi pa kasi sila pwedeng lumabas dahil nakatotal lockdown ang kanilang lugar matapos nakapagtala ito na mahigit 600 na kaso ng COVID. Kaya naman nagbabakasakaling may dumaan at magbigay ng tulong sa kanila gaya ng pagkain. Samantala, Secretary Martin, naaprubahan na ang 1.9 billion pesos na supplemental budget dito sa ng Cebu City Government kung saan kukunin yung 500 million pesos na pondo para sa pagresponde sa pangangailangan sa krisis sa COVID-19 dito sa lungsod ng Cebu. At gayon din ang 322 million pesos na pondo para sa hazard pay ng mga empleyado sa Cebu City Hall at ng mga barangay worker dito sa Cebu City. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu City. John Arua para sa Bayan. Maraming salamat, John Aroa. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base sa tala ng Department of Health as of June 17, 2020, umabot na po sa 27,238 ang total number of confirmed cases kahapon. Nadagdagan ng 5 ang mga nasawi kaya umabot na ito sa 1,108 cases ang kabuang bilang ng mga nasawi, habang patuloy naman ang pagdami ng mga nakarecover na umakyat na sa 6,820. Kaya naman po hindi kami magsasawang ipaalala sa lahat ang physical distancing, tamang pagsusuot ng face mask at palagi ang paghuhugas ng kamay. Tandaan sa pagsunod at pakikiisa sa ipinatutupad na guidelines ng pamahalaan, makakatulong upang tuluyan nating mapagtagumpayan ang ating laban sa COVID-19. Bahay muna, buhay muna. Samantala, sa kabila po ng patuloy na pagtugon ng pamahalaan sa gitna ng pandemya, ang kooperasyon at pakikiisa ng lahat ay mahalaga upang malampasan natin ang hamong ito ng sama-sama. If we give the right information, let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous and protracted one, but this is a battle worth fighting and winning for.
The fight against COVID-19 starts at your doorstep. At yan po ang mga balitang nakalap natin ngayong araw. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Secretary Martin? Ang public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakikipagtulungan ng Department of Health kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Asahan po ninyo ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga updates sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19 at mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Mula pa rin sa PCOO, ako naman si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo muli bukas dito lang sa public briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to, kaya natin to.